Ayun mga idolo, binarter ko muna yung yung dalawang lalaking kambing namin. At wala kaming kasama kasi ulit. Nag-iba na naman yung yung isip ni Cousin Renald. So dalawa na lang ulit kami ni Cousin Dondon na tumitingin dito. Ang problema, mahirap mahirap ang pakain. Kaya ayun, bale habang wala pa kaming kasama, ay ipinalit ko ng sidecar yung yung dalawang kambing. So kailangan din kasi namin ng sidecar mga idolos, at mahal din ang paggawa ng sidecar. So yung kambing noon ay nakuha ko ng 3,000 yon mga idolo, isa. So bali 6,000 yung ang worth nung dalawa. So ang paggawa naman kasi ng sidecar ay maabot ng, ang pinakamura is ang pinakamura ay 10,000 mga idolo. So binalik ko na lang yon para makatipid kahit konti. So nakatipid kami ng at least 4,000. So ayun mga idolo, at least win-win yung yung nangyari para So ito, may dala akong yung barako dun sa kabungaan, at kakatayin sana ni na auntie. Kaya lang sabi ko palitan ko na lang kasi mahirap ng breed ng pato. Ito malaki yung malaking bulas to na pato mga idolo. So tapos maganda pa yung kulay niya. Yung unique yung kulay niya, may gray kasi siya eh. So kaya nagustuhan ko yung pato na to. Ito ang gagawin kong breeder dito sa Kasilyan. Ayan. Maglilipat na rin ako ng mga pato ko doon para dito ko na i-range mga idolo. Ayan. Oh, ang laki kasi nito talaga mga idolo. Grabe rin tong yung size niya. At kaya nasasayangan ako kanina. Kaya sabi ko palitan ko na lang ng Peking duck. So ayan, magiging breeder ko yan dito. So ayan, wala pang naging ngayon, wala pa kaming nagagawang ngayon kasi naka day duty si Cousin Dondon ngayon. So wala akong kasamang gumagawa. At ayun, wala pang nagagawang dagdag maliban dito sa pero ito, ayusin ko lang tong rabbit cage kasi lilipat ko na rin yung mga rabbit dito. So ayan mga idolo, para yung kinakalawang, so nabubutas yung mga cage ko doon sa yung mga ginawa kong cage din sa sa kabungaan ay nabubutas yung niya, yung lapag niya. Kaya ayan, ito palang pangit dito sa mga wire na ganito, kinakalawang mga idolo. Kaya ayun, tatanggalin ko na lang to para dito ko lalagay yung mga rabbit mga idolo. Ayan, at yun muna ang gagawin ko sa ngayon. So kanina pala ay nakasalubong ko si Uncle Ador, yung tatay ni na Cousin Dondon, at kumuha ng pagkain ng kambing. So ayun yung mga so ayan, nabawasan yung kambing namin ngayon, dalawa. Pero ayun, di namin kasi talaga ngayon walang nasikasong kumuha ng ng pagkain ng kambing. So magko-concentrate muna kami sa production namin ngayon dito sa kasi meron naman kaming mga inahin na kambing na. So dito muna kami mag-concentrate. So muna kami diyan, mag-upgrade na lang kami. Siguro ang gagawin namin ay kung bubulog na to o o in heat na, titingin na lang kami ng ng mas magandang breed para i-upgrade namin yung mga anak. So ayun yung ang gagawin namin ay production muna, yung kung anong meron kami ngayon. So may mga babae naman na kambing kami, yun.
yung brown, tsaka yan yung white. So yung isang dappled pala, ang sabi nung ano, kasi marunong sa ano yon, yung nagbabayansal ng kambing yon, yung kumuha ng ano ng side, yung pinagpalitan namin ng sidecar, yung isang dappled daw ay tomboy daw, mga idolo. So hindi daw magkakaanak yan, kaya sabi niya i-dispose mo na lang yan, boss, at hindi ano yan, hindi manganganak yung kambing na to, sabi niya. So ayun, may natutunan tayo doon, mga idolo, ulit. So yan yung gender ng ano, babae. Ang pagkakalam ko babae. Yan pala ay ano, hindi magkakaanak yan, sabi niya. Ayan, mga idol. Ayan yung mga rabbit, ililipat ko na. So ang naging problema ko dito, mga idolo, ay ito. Ayan, ito. Lumulusot yung mga rabbit dyan. Dahil mahinang klase pala itong ano, mga ganitong mga wires. So ayan. Kaya ano, ililipat ko na lang dun sa ano, sa kasilyan yung mga rabbit. So ito yung ano, nagawa ko ay nabili ko na mga cage. So minodify ko na lang, mga idolo, kasi ito yung mga luma, mga dati na nandun. So ayan, lagay ko na dito. So sa tingin ko ayos lang dito na pang pagpapalakihan ng ano. Pero pag magbe-breeder, ganito dapat kalaki. Pero mahal kasi yung ganitong cage, mga idolo. Hindi ko kaya. So ito na lang muna pansamantala, yung mga small cage for dogs. So okay naman yan, mga idolo. So yan, dadalhin ko na sa sa kasilyan. Tanggalin ko yung mga ito at kakailanganin ko yan dun sa may sa ibang cage pa. May dalawa pa kasi doon, mga idolo. So tatanggalin ko to, lilipat ko na lang doon. Ayan. So eto na sila, mga idolo. Ay, karga ko na yung rabbit. So lilipat na natin sa sa farm sa kasilyan para minsan na lang yung mga yung location ng ng mga alaga ko. So ang mga natitira na lang dito ay yung mga pato at saka yung mga lalaking mga peking duck, mga idolo. So mas konti na lang yung ko dito, yung nandito na mga tinitingnan ko. So most likely yung nasa yung 75% ay nasa kasilyan na, mga idolo. So let's go na sa kasilyan. So ito na, nandito na yung mga rabbit. So ito, lalagyan ko ng tabla ito para papatungan ng cage. So sakto yung apat dito, mga idolo. Saktong-sakto yung apat na cage. So ayan, ito ko na ilalagay. So ayan, ilalagay ko na yung mga rabbit dyan sa may tulungan. Ito na. Ayos. So lalagyan ko lang ng shade itong mga rabbit para hindi sila masyadong naiinitan. So ayan, may sakit tong iso, mangge. Dati ang tawag diyan. Pero may gamot na akong nabili diyan para diyan. So yung ibang rabbit ko noon may namatay na dalawa dahil sa mangge, pero wala akong panggamot noon kasi. So ngayon ay meron na yung nito. So meron akong nabili sa ivermectin spray. So itong ivermectin ay i-spray lang doon sa may sugat ng rabbit, tapos ayos na.
Ayan mga idolo. Sprayan ko lang. Ngayon ko lang napansin mga idolo na ano, may sakit. Kasi at mayroon akong nilagay na tabing. Ito muna yung tabing nila. Ayan, rabbit. Ayos na. So sana makapagparami na tayo. At ang kailangan ko talaga ay back mga idolo. Isang back sana. Sa mga susunod na araw baka makakuha tayo ng back para hindi tayo ma-inbreed mga idolo. So sana para makapagparami tayo ng rabbit. So maganda rin kasi itong linya ng rabbit na to kasi meat type mga to mga idolo. Yung mga pangkatay. Ayan. So maganda rin yung mga benefits ng na ibibigay ng rabbit meat. Ayan mga idolo. So yan yung yung mga peking duck natin. Yung kambing at yung mga manok. So ayan, bale wala talagang mabilis na progress ngayon kasi dadalawa ulit kami ni Cousin Dondon na dumidiskarda dito at ngayon ay naka day duty siya kaya ayan walang masyado kaming nagagawa. So ayan kapag siguro kapag makuha ko na yung net doon kay Uncle Rolly ay lalagyan na namin ng net dito para makapaglipat na rin ako ng ibang yung mga ibang alaga pa doon. So yung natitira na lang doon ulit ay yung hito tsaka yung mga pato. So dito mga idolo ay na cultivate na. So ito pa yung mga gagawin ko sa mga susunod na araw. Siguro ayusin ko yung yung ito at gagawa ko ng mga plot para pagtamnan namin ng sili. Siguro mga idol, sili yung iniisip ko talaga na itanim dito. So ayan, ay budget na lang yung kulang pero ayan magkakaroon din ng food. So ayan at papakain ako mamaya ng mga mga alaga namin. Yan at magpapakain na tayo. Ito at sinusundan na nila ako mga idolo. Gutom na sila. Ayan. Sige, kakain na kayo. At dito may hinatid si Uncle Ador na pagkain pa ulit ng mga kambing. So ayan, buti at tumutulong si Uncle Ador at nagboboluntaryo. Ayan. So ayan. Si Uncle Ador pala yung yung kumuha ng ipa na na nilagay namin sa sa mga cage ng Peking duck noon mga idolo. So itong mga kambing mga idolo ay pinapakain ko rin pinapakain din namin ng darak. So tapos nilalagyan ko ng ito molasses tsaka asin. So para may alternative din na masustansyang pagkain nila para tumaba sila mga idolo. Ayan, ito asin. So hindi pa kami nakagawa ng ng leek tube yung may asin tsaka may molasses. So ayan, ito yung pinapakain namin sa mga kambing para hindi sila macheta, makakain sila ng maayos. So ayan, tapos na tayo magpakain ng mga alaga. Ayan na sila. So may mga pakwan din dito na pagkain nila, yung
Yung mga ano, hindi ko na pa itong mga ano, Peking duck ganun din, hindi ko sila napapakain ng asola, pero may mga pakwan naman na dumadating mga idol. So ayan, at mag alas 4 na naman, at salamat sa inyong panonood. God bless us all. Amen.